Mahalagang panatiliing kontrolado ang mga antas ng creatinine upang maiwasan ang mga sakit sa bato. Narito ang ilang mga tips sa panjeta upang mapanatili ang malusog na antas ng creatinine. Una, bawasan ang antas ng protina. Habang ang protina ay mahalaga para sa kalusugan ng kalamnan, ang labis na halaga ay maaaring humantong sa pagtaas ng mga antas ng creatinine. Ang pagkain ng high-protein diet ay maaaring magpabigat sa mga bato, kaya naman dapat mong bantayan ang iyong paggamit ng protina. Ang pagwap para sa mga walang taba na pinagmumula ng protina gaya ng isda, manok, at mga protina na nakabatay sa halaman ay maaaring makatulong na mabalanse. Limitahan ang non-vegetarian protein sa isang desis sa isang linggo. Maaaring lumipat sa vegetarian na protina tulad ng dolls, gatas at mga produkto ng gatas at itlog na mas madaling ay proseso. Ang eksaktong dami ay kinakalkula batay sa timbang ng katawan at mga antas ng creatine ng isang kwalipikadong dietitian or doktor. Dalawa, iwasan ang creatine supplements. Ang creatine ay ginawa ng atay at dinadala sa kalamnan kung saan pinapataas nito ang enerhiya at paglaki ng kalamnan. Ang creatine ay nasira sa creatinine. Ang creatine ay idinagdag sa mga suplementong protina sa bibig na natupok upang mapabuti ang pagganap ng atleta. Dapat itong iwasan para sa mga taong may mataas na antas ng creatinine. Tatlo, uminom ng mas maraming tubig. Alam mo ba na ang hindi paginom ng sapat na tubig ay maaaring humantong sa isang build-up ng malaantas ng creatinine sa mga bato? Sinasabi ng nutrisyonista na ang hindi paginom ng sapat na tubig ay maaaring makaapekto sa mga antas ng creatinine. Gayunpaman, ang mga taong may nabawasan na function ng bato ay kailangang limitahan ang kanilang paggamit ng tubig. Kaya, ang paginom ng likido ng isang pasyente ay maaari ding higpitan depende sa function ng bato o uri ng sakit sa bato. Dapat suriin ang isa sa kanilang tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan para sa pang-araw-araw na allowance ng likido. Apat, limitahan ang paggamit ng asin. Ang mga pagkaing may mataas na paggamit ng asin ay maaaring magdulot ng mataas na presyon ng dugo na lalong makapinsala sa mga bato. Ang isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Nephrology ay natagpuan na ang isang mataas na paggamit ng asin ay maaaring magkaroon ng masamang epekto sa iyong kidney function na humahantong sa mga problema. Ang mga pagkaing may mataas na paggamit ng asin ay maaari ding maging sanhi ng pagtaas ng iyong presyon ng dugo na maaaring makapinsala sa iyong mga bato. Ang mga naprosesong pagkain tulad ng mga bakery products, ready-to-eat foods, ketchup, packaged foods, pickles, at iba pa ay may napakataas na nilalaman ng sodium at dapat naganap na iwasan. 5. Mataas na paggamit ng fiber Ang pagkain ng high-fiber diet ay maaaring makatulong na pamahalaan ang iyong mga antas ng creatinine at mabawasan ang panganib ng mga sakit sa bato. Natuklasan ng isang pag-aaral na inilathala sa European Journal of Clinical Nutrition na ang pagtaas ng dietary fiber ay maaaring mapabuti ang function ng bato. Gayunpaman, igit pang pananaliksik ang kinakailangan upang kumpilmahin ang mga epekto ng pagkain ng high-fiber diet sa iyong mga bato. Kabilang sa mga pagkain may mataas na fiber ang whole grain, gulay, frutas, at munggo. Ang mga pagkain ito ay maaaring may mas mataas na antas ng potassium o phosphorus level. A structured plan based on the rest of the blood levels is advised.